PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa Magandang gabi po sa ating lahat. Simulan na po natin ating Apple Draw para sa draw number 3507. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. First winning number is number 101. Ibabalik-balik natin ito para sa second winning number. Timer ready. Second winning number is number 3333. Official draw result for June 1, 2025, 8:45 p.m. Draw are numbers 1 and 33.